Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomorip nualla. Si sagiang kutu akiapa karani din ukapagendut salimu wallau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakiasipatan din mga sahabanian. Si isagiang kutu akia pangusiat Rasulullah si Isa Arafah si iku kia penai hajirang ku ikasa puluragun ku hijrah na pia kalangkap Rasulullah pagani natigin na hey mga umatak natigin manuto na sembayak ko niyo kumatanos apa mamakin ganyo ka mapi akad ganyo rakan na mapi aki sampai niurun kapanutulan niurun si iku mga pad ko mga umatakan adis imak kadadarpa na gusi ko mga pad apa pemangisalim bagu mga umatakan pia kasakitan yan nagyang kutua kini tapa osenian si iku mga tungan yan sa Makkatul Mukarramah sa gyang kutua kapriba inusay niyang kira nagyang kutua ki pamain dengan ko sambayang nagusuka pa mo sa iku bulan Ramadan nagusukit tunayin ko zakat tamang ko kapanay haji si isa Baitullahil Haram si ko mga tao apa kagagaon. Tiyon tuliang kiran agyang ko to abaguwa minit taling umon. O Jibril ayat apun si ko Allah subhanahu wa ta'ala bitiru Allah si ko suratul Ma'idah ikatalwa ayat tigian al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Si isa gawiyai atigu Allah subhanahu wa ta'ala na dinyang ka akan rekano tiarot to pa akan rekano so agama niyo na ukiyom plito akan rekano sulimu akan rekano na inibugay akan rekano so Islam ayani ugama ayani okito-kito ya kan belingan silan si isa Madinah kakali sa manuto nakiasabutan din o mga sahabat Rasulullah abu sa mga padko mga mukmin agyang kutua ayat abiyat tiyaw Allah si Isa Arafah na ayamap maamanaw to na miyadiyang ka miyatarotop so inisuhu wala ko Rasulullah si Iko mga pagtawag ko dunia ikasapulo agu isa ragun si Iko hijrah ulan-ulan asafar ay ka-20 agu siyaw sama nuto na 10 agut telugawi ada kadiang ka o umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya sakit sekalian apang lutan aya paganay amagdamian na tanto ama puro sumayaw niyan abubupo penrapo sa mga tatanggaway o karmanian si iko pito pangawi alam ba si sagyang kutua kang ganatian din magandudin salimu Allah na inimbiti rin yan sa mga karmanian anda kud na iya tigyang penganuan siar kanu mga karma ko sa giyang kay akapakagida bakla tigyang kami sakit akuran na tigo mga karma na ya Rasulullah si Amir kadin tinimu sambayeng kadin o anda kar kami tigyang manutup kadin na ayat pinili o Rasulullah na suwa Aisyah radhiyallahu anha kakagiyas walairan na deket tadin o masjid si sa Madinah masjid Rasulullah maurip no Allah si ikwalungan na arba 5 gawi adin yang katarutok na miya grag-grag su Rasulullah samong si masjid na miya mamasa so Abu Bakar na gusto mga sahaba na gusto mga padkuma umat Rasulullah miya kay dayron sa giyang kuto akya pakala o sakit yan kababu araya o mga tengdian minsan so Ali bin Abi Talib aku sisa ko tengdiran minsan na ini dulu gilan si eko mimbar nagyang kuto ini bicara ini yang siran tigin hay mga umatak na tigin manuto lagi ini kapagpumang niya kanrakano sarila nagupakito ko ang korkano asadin saad na sasakatan niyan rakan mata mo sa magalabak sa dapian tunaon napakisinabutalakan ka ang kami at tigil makaprilay. Piangin sana niyang kiran akapipiran sa palangay si iku mga ansar.
na inapadiyanon. Aswat tigen sa mga bisita, ang mga su upama na mga ambasador apapakatali umasi na pagpiya-piya ni wakapagintertinan niyon. Ini sumpat yan nagyang kuto at tigen aso mga Yahudi ang mga Nasrani na pamakauan si isagyang kaya Arabian Peninsula. So apakalangkap niyang kiran nagyang kuto at keripatan yan sabab sagyang kuto kapakagudamian din sa masakit. Initindigilan susambayang anuhod nas kanya ni miya kapagimam na miya narusok man si ikumimber ko kaya pakapasadilan sumbayang nakiasuin niyang pamanagyang kuto. Akapapamangan niyan o antawakilan adin patot amas katian si ikurasulunga. Piano tuluyang kiran at tigyan aad na tigyan amabuba at tutulakan rekan. So at tigyan so Allah subhanahu wa ta'ala na piyakim bitiara iniyan so isa ko mga uripan niya. Uripan at tigyan Allah subhanahu wa ta'ala na piyaki isun. Ande ipakapiyagi nawang ka. Dia kimbarat temuan kasih ku Allah subhanahu wa ta'ala siku surga jannatul firdaus antawa ka ipakapiyagi nawang ka. Nambaeng ka din sudunya sa din sa kapagting kaon kepakai natamang ko kambag kita ku dunia na ayat ti Rasulullah ini sembahyang ko ta uripan na teruang katigyang ko Allah subhanahu wa ta'ala akabubayan akan din misampay ako ron na si ako at tigil makadarpa may pagimpada akan sosiran ito akit pakadadarpa si ako mga pupuro amarani ko Allah di sila ni makatutun nga awed na deden makatigro. So Abu Bakar na miya kautantang gumuraw sa matalog doon nakapagpakaguraw yan. Kasi abutian nagyang kota tutul Rasulullah nagyang kota orepan apya ka pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala nagyutos Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagi mapita Khamis na miya kasumpiyang silan sa subuh, luhur, asar, agu maghrib, agyang ko tapat timan awakto na palayan sa Rasulullah ay miyakap pagimam kiran sabay rambu area sa Rasulullah. May kiratan na ginawa o mga umatian sa kailangan sa agyang ko to akya pakalasakit Rasulullah. Si iku waktu Aisyah nakaadaan din sa tanong sa Rasulullah si iku ganyan nakagiamak ka na. Natingin na kay Aisyah. May kasumbay ang atingin sa mga kaumakan. So mga umatakan na tiguay sa ya Rasulullah dasiran din na sumbayang kapaniyong kairan natigin aubay niulakan sa iba pagabdasakan na miya gabdas na gumianat kasungkiran nagyang kuto abo na miya kaumpalak ka di kagagawa asyan nakiada man sa tanod nakagimak katanod na pipirumanan yan ya Aisyah miya kasumbayang sa mga umatakan ya Rasulullah at ibu Aisyah dasiran din na siyang kapaniyong kairan na miya gabdas man sa Rasulullah nagyang kuto abadong pa man na miya kolaps kadinyan din nagkagaga miya ka nang manggulola miya ka nang makapagabdas sa Rasulullah na kagidin yang kaga na siyuin sa karuman niya na sa Aisyah at tigil asong kakuha maka so Abu Bakar na teruang kaunas kanyan din ipagimam si Eko waktu Aisyah mga orip na wala siya ko kaya pitayan alungan na Jumat na dedin kagdami udedin makaliw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami abubas sa alungan na giyang kuto pelipad dengan igidakwan na unconscious igidakwan na pagpakatanod ugaid na mitulog din sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lumimak din sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumambu sa mga umatian sa isa masjid agus sa mga sahaba na lumimak din mambu sa mga bagwiran sa kakakarat ang inawiran sa giyang kota mambabitan o nabitano as Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agi mapita alungan ahad sa salungambu ng ganat din sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tinimu yan so mga karumanian agiyang kuto so mga talasubuin yan so mga urip paniran nagyang kutapya kamaradi ka iyan si Randin. So sabad, amyalamba, si Eko tamukyan, namiyat to niyan, ay amyalambaon,
napi tulad adinar nagyang kutwa ini panad kanian. So mga kasangka pa niyan, kung kapag itido na ini pamamagay niyan, ayabu, ada niyan nun maton, na sumapya, kung tamok yan, asurab niyan, igida di makitido, kami sasanda kung isa ko mga tao, ang magubaling sa Madina. Biyang gulula sa giyang kutwa, kagawin ko alungan, ahad. Babumiyanan ba so isa ko mga silingan nilan sa lanawato kada abay rang kinunusag yung kutwa kagagawi mga urip no Allah inimbitera ini ang mga karuman yan sa kipapamayan degeniran ubayran di reyno na so mga sambayang ko umani wakto niyan piyakis sungwan yan so dua kataw ang mga apo yan so hasa na uso usain lagi ang kuto piyamang tumaan yan sila kagi ang mapita alungan aisnin na dapan umitindag so sambayang afajr nagyang kuto amiyang mamasaso Abu Bakar ang uso mga sahaba ang uso membro ko mga jamayan kasi isagyang kuto akitindag nilang si wakto asubo na miyasir iran so Rasulullah akyal kaan surwasan yan kami di bayaw sa kortina nagyang kutwa lalangkaw niyan sila mga urip no Allah giyang kutwa kapigilian niyan kiran namya kapia ginawa Abu Bakar na uso mga inong padayan sa tigilan apang nintagin di kaya pakabagin Rasulullah namya teras Abu Bakar kagitod ni kaya signalin yan sa sakanian ipagimam nilan nagyang kutwa apising dalan mambu Rasulullah at tarusan yan din akapagimamin yan sa isagyang kutwa mga umat yan. So Allah na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natitigilan niya nagyang kutwa kapag kakudud ulo yan. Malagi din so kapag kabubaya yan na gusto kakakaratagin na yan pag kabubaya kami hilayin yan sa mga umat yan amay isa-isa siran at pangulo ng siran ng Abu Bakar. Si ikudahiran pan kapag usali na may ilahiran amiyat tayo tun sukurti na Rasulullah mga urip no Allah kaya lakban surwasan yan YouTube ikapuspusan akakailayan yan si iku masjid yan YouTube ikapuspusan akakailayan yan si iku mga umat yan so Abu Bakar na uso mga padko mga sahaba itu'y kapuspusan akapakarwas yan sa giyang kutuwarwasan sa kailan yan si kudunya wala subhanahu wa ta'ala biya kapito ko iga niyan nagyang kutuwa tanto din alumimak so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapipita si sa giyang kutuwa alungan ais din ay miyang lola nagyang kutuwa kaadairon din sa bagal na may ilayin yan. So Fatima, amiyak kasulid. Nagyang ko to atanto din amikirat agino Fatima. Tigin atanto at tigin akasasakitan sa Rasulullah na epitiro Rasulullah na tigin na hikaritan ko. Iyang kaya magagdamakan na kadabuay baadal maut si Korean o kapatayakan. Namiyak kaburo ko sa Fatima. Aya susuano Aisha radiyallahu anha na minindag sa kanyan na Rasulullah na piyakain dugyan sa Arabian. Kaadmaran ni agyang ko to. Mga parasiran sa dilan di kapakasinabutag sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May ilay Rasulullah so Fatima agyang ko to katutulungin niya nung napisig na lang yan sa langit ubaad na ptero niya nung. Na dumiusungon sa Fatima. Iniubay niyan at tangilan niyan ko Rasulullah kakagya sa manot to na miyakar na kapagpakabal sa Rasulullah sa matinog. Na si Eko kiatungan niyan ko Fatima na miyakang bangon sa Fatima na miyakang guro ko din sa malaka pagkaguro yan na si isagiyan ko takapang guro yan na pilayin o Rasulullah na sukman so kaya pakapagidairan na siya butman o Fatima adum paman apetero niyan na iniubay niya ng pamansutangilan yan na siya butian adum paman ay nitungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakampong sa Fatima nagyang putwa inalga na kala o gaid na magagdama din pagkailay din si ikubunta diyan akapan o kakakaratagin niyan sa kangganat Rasulullah mga rip mo Allah
yang ko tua paganya ini tong yang ko Fatima amya kagurok so Fatima na epitirian natigin na hi karitangko giye ni kapuda sa kanrakano kadia kentena kege na didna imati tigen na berkirap itu Allah subhanahu wa ta'ala sunya makan sagidutun ni kang genati kurkano namya kagurok so Fatima yang kotok man ay kadua ini tong yanon natigin na hi karitangko sumangat tong anayakan sumangat tong anay tanong nasa katigin ikaw nakiran agkasunwa ko niyan si sa alungan amore ay manapyak ito ko niyan ikaw nas kanyan mandud sa limu Allah si ikaw mga tungan na mga lides ko Rasulullah mga urip no Allah sumawat ako Rasulullah anam silang aklun su Fatima napalapalen minilabong ko Rasulullah kapalay mindud sa limu Allah na ayabulang balagyan ko to sa Fatima na ay kaya panutulat tanun na bedemya kanum nemulan kaya patay Rasulullah na miya tunduk o Fatima ka ay nakiunutan nagyang kutuarat aginaw niyan sa kaya patay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siin sa giyang kutamasa asisidin so sakaratal maut sa giyang kutuadal pa ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namili niyan so Abdurrahman bin Abu Bakar batiyan kapag riwa Aisyah na papatangan yan dun so Abdurrahman dapi andap kelinggiri sa giyang kutwa katataguang kiran na siya buto Abdurrahman ayon yan pigirin agiyang kota siya wakyan na tigo Abdurrahman inwat tigyan bangkay niya tigyan pagusara baka pagsiwak na dumiyang uso Rasulullah na inibigay niya nun agiyang kuto asiwak at sabab sa matugas na piyakal mo ko Aisyah sa piyang kabu Aisyah nagyang ko to alumimak na inibigay niya ko Rasulullah na malumbat na pelimpiwan ng Rasulullah sa mga ngipon yan kapaparangayan niya no to uman yan simbaan su Allah ang makapagpagabilas nagyang ko to pusar niyan nagyang ko to siwak sa kapelimpiwan niya ko mga ngipon yan mga urip ng Allah kaya din sa bagar su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayat niya bersiat si sagyang kutu kaya pakarani dun o kakatunggu sebelum niya wanyan nagyang kutu tiyan ala ilaha illallah la ilaha illallah innal mauta sakarat datigin at Tuhan asimbuan inuntas wala mata anak tigin asukapatay na mapaita au masakit la ilaha illallah ati Rasulullah ketunggu sedin sunah pasien nagyang kota pagpakasabot nakyawa yan adin iku kasabala o diwang yan nakyawa yan napalad namiyag sa supala diyan nagyang kutwa inisapun yan si isap para siyan namiyag damyan nagyang kutwa matanggaw nakakakaptan mamu o sabala kuliman yan agyang kutwa siwak na panggiraw din ala ilaha illallah kaya makaito din sulaga mo Rasulullah nakiat tulungan o Aisyah alagid kibarabad so muduliang ka anak terun yan anak din yan diterun adi din kagagaw dilayan na iniyuberon o Aisyah radiyallahu anha agyang kutwa tangilan yan kauban yan man nagsubterun o Rasulullah na ayam yan nagyan na panggiraw sa Rasulullah Allahumma gfirli Allahumma arhamni at nasumpatian atigen ahituan ko na prilay akong ka hituan ko nakalimun akong ka hituan ko atigen na siya kong ka natigen pakipagpadaan ko sirano to atigen apya kadea ka asimak kakakadan si kudar paamapuro ya Allah tigen manuto innallaha ghafurur rahim wa ilaihi turja'un hituan ko atigen baririlaan at tigin amang kalimuon na si kamer kabupagandun. La ilaha illallah. Nagyang kutaki babayaw niyan. Kuliman yan ko kinisagupan yan nun. Si kuparasyan. Kabiyabiyas sa yan na parasyan. Apang ginawa la ilaha illallah. Napigilayin din wa Aisyah. Ako sumanga padiyan si isagyang kutwadar pa. Akap subut o Rasulullah. Ron din ang yunot agyang kutu. Kew tem kuliman yan. Kakiadaan din sa napas
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga urip no alungan, mga urip no Allah, alungan utuwa isnin, ikasapuluh dua Rabiul Awal, giyutudin so kinimbuot ang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagyutudin mambu, ikian dudian salimu Allah. Iyanatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa dunia, mindud salimu Allah. Miatay sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumpatan tanubuhay. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.